Ito 50 pesos. Pang budget meal lang, pang budget meal. 50 Yun, no? may bangus na kayo. Pang budget meals na bangus, isang piraso ay 50 pesos. Isa mang sardinas kayo, oh. May sabaw, pwedeng sabawan yan. Pwede kami sardinas siya. Pwede. Pwedeng pwede, oh, bangus, ginagawa rin sardinas, no? Lagyan mo ng talbo sa mas. Sinigang na. Kilo naman po dito ng magagandang gulyasan. So yan po yung per kilo, no, ng kanilang latag na gulyasan. 120 per kilo. 100 pesos. Kongkan 6 pieces, 50 pesos. Alimasag na babae. Yan mga itlugan po. Boss, pwede ko rin matanong magkano kilo? 240. Isa alimango. 400 pesos na per kilo ng mga alimang buhay at alimasag sa 240 per kilo. Bossing, thank you ha. Salamat. Bossing, magkano na per kilo mong Trindori? 160? Yun. 150 na per kilo. 250 per kilo ng mga pusit pa rin po, no? 160 po sa mga isdang alumahan. Yun po yung presyo at mga isdang matambaka 140 per kilo. 250 per kilo ng pusit. Ang ating lumot ay 180 per kilo. 100 pesos lang po ang per kilo. 100, no? Yan, 80 pesos sa galunggong, 50 pesos na kada per kilo. Alumahan, 100 pesos. Magkano per kilo ng hipon mo? 340 per kilo ng hipon. Napakarami ng 50, no? Grabe. Tinumpok na ang labanan dito sa may bandang dulo ng kanilang mga latag ng mga galunggong. Per kilo. Ayan. So madami na tayo mga isda dito po sa Malabon Fish Market na latagan. Pusit 240 per kilo. Magkano yung dalagang bukid? 220 na lang po, no? Magagandang dalagang bukid. 220 per kilo. At ang 100 pesos na kilo. Yung per kilo po ng mga tawag yan, kalimutan ko na. Pagi. 100 pesos kilo. Tapos 120 po yung per kilo doon, no? Ito 100 pesos. Kano talakitok? 130 per kilo yan, no? Talakitok na malaki sa halagang 130 per kilo. 250. Mataas. So, presyo ng lumot, 250. Pugita. 150. 150 sa pugita. Shout out sa mga viewers dyan. Pasensya kayo, wala akong tinda ngayon, nalugi. At saka kay shout out kay Kuya John Bukad. Ayun, shout out. Sa Texas. Shout out sa'yo Kuya John. Ayun, shout out ka dyan po. palagi. Ayun, mag-iingat And I po love lagi. you all. Ayun, I love you all. Yun ang kagandahan sa'yo. At saka sa mga OFW natin dyan, mabuhay kayo kung gusto nyo. At saka kay Richmond Garagara, shout out sa'yo. Shout out sa'yo. At shout out sa mga taga Romblon na kamag-anak, no? At saka kay Annalyn Bernardo, hindi mo wala si shout out. Ayun, shout out, Annalyn Bernardo. At kay Jocelyn Bernardo sa Australia. At lagi niyong kasama si Kuya Romy. Yun. Salamat sa pag-share ng kanyang mga video, no? Na sa Facebook. Ayan. So maraming salamat, Agustin. Magandang umaga po sa ating lahat at tayo po ay nandirito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mag-update tayo ng kanilang mga inilalatag na mga seafoods dito po sa bayan po ng Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Boss, may shout out.
Ay, shoutout pala sa Barangay San Roque, Malinaw, Aklan. Ayun. Si Boy Inamak, magkikita na tayo sa Lunes. Ayun, shout out. Shout out po sa mga taga-Aklan na kamag-anak po ni Boss Maeng, no? Shout out. So update na natin yung mga presyo ng kanilang latag dito sa Malabon Fish Market at alamin natin kung ano pang mga iba't ibang klaseng laman dagat na kanilang ibinebenta sa mga mamimili. So ito po yung mga latag, no? Ito agad ang ating nabungaran dito. So yung mga presyo po ng mga tumpukan ng bangus na pandaing 3 piraso po ay 100 pesos. Per piraso pa rin po ay 130. May 50 tayo, Boss Lando, may 50. Ito 50 pesos. Pang budget meal lang, pang budget meal. 50 Yun, no? may bangus na kayo. Pang budget meals na bangus, isang piraso ay 50 pesos. Isa mang sardinas kayo, may sabaw, pwedeng sabawan yan. Pwede kami sardinas siya. Pwedeng pwede. Sa sardinas eh. Pwedeng pwede, oh, bangus, ginagawa rin sardinas, no? Lagyan mo ng talbo sa mas... Sinigang na. Sinigang nga. Tulingan ba yan? Tulingan. Tulingan. So yung presyo po ng tulingan ay 150 per kilo. Dagupan tunay, ma'am, dagupan. Di baling mahal pa sa surang lasa. Tapos ang presyo ng mga tumpukan ng galunggong, ayan, 100 pesos na tumpukan. Sandaan lang galunggong, sandaan. Islando. Good morning. Presyo ng pampanopan natin ay 320. Sa pusit po ay 200 ang kilo at ang hipon 350 per kilo. So kanya-kanya po yung mga presyuhan ng kanilang latag, no? 340 naman po dito sa per kilo ng hipon. 320 rin po yung mga golden pompano. Good morning. Kahapon wala ka dito, Lodi. Nagbakasyon ka na naman. Ang per kilo ng kanyang mga tilapyang Batangas, 100 pesos. Mga suki, nandito na si Lodi, ang mortal na kabanding ni Boss Maeng. Lodi, thank you. Ang lalaki ng bidbid, oh, pero may takip na ano, nawala siguro yung tindero. Naubos na yung mga sariwang alumahan, no? 50 lang po ang per kilo. Dito naman po yung mga isdang matambaka sa halagang 100 pesos per kilo. Kada lata ng tahong, 50 pesos. So yung pala, oh. Alumahan ay 200 pesos per kilo. Magkano ba lang? Good morning. $120 per kilo naman po dito ng magagandang gulyasan. So yan po yung per kilo, no, ng kanilang latag na gulyasan. 120 per kilo. Strawberry 100 pesos. Pongkan 6 pieces 50 pesos. Alright, so ganito po yung sitwasyon ngayon sa Malabon Fish Market, no? Paunti-unti pong dumarami ang ating mga mamimili sa kanilang gustong ulamin sa kanilang pamamahay. So yung mga mangga po na pinagkakaguluhan po nila, yan po yung mga manggang hinog na kanilang binibili.
So abante na tayo dito para makapag-update pa tayo ng kanilang mga latag ng seafood sa bayan ng Malabon Fish Market. So magaganda po yung mga latag po dito at buhay na mga alimasag na babae. Yung mga itlugan po. Boss, pwede ko rin matanong magkano kilo? 240. Isa alimango. 400 pesos na per kilo ng mga alimang buhay at alimasag sa 240 per kilo. Bossing, thank you salamat. Yan po yung mga sariwang mga isda na bakoko, bisugo at gagaong. Meron din pong mga latag dito na 100 pesos per kilo ng tawilis. Good morning po, shout out. So ito po yung mga matataba po nating mga talaba oh. Salaman pa lang po ay napakataba. Ay. Ayaw ni nanay, ayaw. Ayan, shout out po nay, good morning. Ito po ay 100 pesos kada tabo ng kanyang mga tahong, no? At mataba pa rin po ang laman. So, nag-update tayo para din sa ating kaalaman at sa kaalaman din po ng ating mga mamimili, no? Sa mga silent viewers po natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, ayan po yung mga cream dory. Bossing, magkano na per kilo mong cream dory? 160? Yun. 150 na per kilo. Masarap na sigang sa miso. At ang mga pusit na malalaki at maliit na magkahiwalay na po, no? So, tanong natin ang presyo ng kanyang mga pusit na ibinibenta sa mga mamimili. So, 35 pesos kalahating kilo ng mga talong. 70 pesos per kilo. Bossing, good morning. Magkano per kilo dito? Ang ganda ng pusit, oh. Sabi boss, maamoy. Walang amoy pala, maamoy tuloy. 250, tsaka 240. Sa malaki, 250. Oh. So, ito po, 250. Sa maliit po ay 240 na per kilo. Amoy, walang amoy. Iyon. Wala yung may-ari, wala yung tindero, no? Puro pusit naman ang latagan. At sa'yo, talong naman ang bentahan. Bossing, thank you. $250 per kilo ng mga pusit pa rin po, no? So lang, ako lang. Ako hindi. Hanap kita. Pusit. Pakain, bossing, lodi. Kain, boss Lando. Magkano per kilo ng pusit mo? 300, boss Lando. 300 ang per kilo, lalaki, no? Sariwa kasi. Meron tayong 250 doon, sa akin din. Ayun, sa kabila. Dalawa pala yung pwesto mo, no? So, yan po, 300 pesos per kilo ng mga pusit na malalaki. Pili natin, pwede mamili natin. Wow, tulingan. Magkano ang tulingan? 170 per kilo ng tulingan. 160 po sa mga isdang alumahan. Yun po yung presyo at mga isdang matambaka 140 per kilo at tumpukan ay 50 pesos. Kasama na rin po yung balsa galunggong. So dumagsa po yung mga pusit natin dito. Ang mga presyohan ay sulit presyo, no? 250 ang mga per kilo. Kano kilo? 170. Ito po yung mga maliliit na tuna. 160 na per kilo. Good morning po. 250 per kilo ng pusit.
Ang ating lumot ay 180 per kilo. At ito naman po yung mga malalaking balsa galunggong. Ito po yan, oh. 100 pesos lang po ang per kilo. 100, no? Yan, 80 pesos sa galunggong, 50 pesos na kada per kilo. Alumahan, 100 pesos. Ayan, mga isdang bitilya. Dito, magkano to? Yan, 100 lang yan. Tumpok lang yan, boss. Hindi na yung kilo. Yan, 100 ang kilo. Ito tumpok ko, bitilya ko na. Dahil magkano ako? 250 lang yata, 200. Kasi nariyan namin 100 ang kilo. 100 lang? 250 lang? So yung mga presyohan po dito, no, napakamura at masasabi natin bagsak presyo yung mga isda po na inyong mabibili. Ayan, no, 140 po yung mga alumahan, galunggong 100 ang kilo. 150 po sa per kilo na mga alumahan po malalaki. Hindi po natin matutukan gawa po na may mga mamimili po tayo na nakatutok at namimili po sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Pili yan, sa maliliit eh. Pogi, magkano per kilo? 380. 380 ang per kilo. So 380 na per kilo po ng kanyang latag ng hipon. So yun po ang mga presyo, no. Pogi, shout out, magkano kilo ng hipon? 320. 320 naman po dito per kilo ng hipon. Tilapyang Batangas 90 pesos per kilo. Ayan po yung mga presyo ng tilapia, oh. 110 at 100 pesos per kilo. Alright. So bumabagsak ang presyo ng kanilang mga latagan dito ng mga isda, no, na mura nyo pong mabibili. Ayan ang mga alumahan 120 per kilo. So shout out, Pogi. ₱100 per kilo galunggong. Longgong, quality. 100 kilo. So, bakit sa kwento na ito? Sa ganito na 50 pesos. Opo, 50 na Ayan, 50 po yung alimasag na 50 lang alimango. tumpukan. 50 na lang yan. Kain na kanina, 50 na lang. Wala na kasi. Oo, bagsak presyo. 340 per kilo ng hipon. Kabilaan po. Ang per kilo, 340. Boss Santo, ang galunggong natin ganda. Ang ganda nga, oh. Murang-mura. 100 pesos na bilog na galunggong. May 50 pesos din po na per kilo. Alumahan, 120 per kilo. Boss, thank you. Salamat. Salamat, Boss Santo. Murang galunggong. Dito po ay 340 per kilo ng hipon. So kahapon nung nag-update tayo dito, wala tayo gaano makitang hipon. Pero ngayon, may mga hipon na. Shout out, Pogi. Magkano per kilo ng hipon mo? 340 per kilo ng hipon. ₱100 tumpukan. Good morning. Tumpukan ng mga galunggong, no? 50 pesos tumpok. Napakarami na. 50 lang, oh, patao. Sigurado ba 'yon? Pantao lang, pantao, boss eh. Napakarami ng 50, no? Oo.
Grabe. Tinumpok na ang labanan dito sa may bandang dulo ng kanilang mga latag ng mga galunggong. Alright, so yung mga isdang buging dito at galunggong, tumpok din po ang bentahan nila sa halagang 100 pesos. Ganyang kadami na po. At ang mga tulingan din po ay 100 pesos na tumpukan. Meron din po silang mga latag at presyo na 120 per kilo. Ayan. So madami na tayo mga isda dito po sa Malabon Fish Market na latagan. 120 sa mga per kilo ng alumahan. Tumpukan po ay 100 pesos. Shoutout kay promotor. Shoutout kay promotor. Shoutout kay promotor. Ang panimula kaya promotor. Magkano itong alimasag? 150 na yung tumpok. Ayun, 150 na po yung tinumpok, no, na alimasag na babae. So sariwan-sariwa yung mga isdang tulingan, no. 120 lang po yung per kilo. So mura-mura at bagsak presyo. 120 per kilo ng mga hipon. Yan po yung mga masasarap na iokoy sa inyong mga lulutuin. Tumpukan ay 50 pesos. May 200 pesos din po na per kilo. Dulong. Sa dulong po ang per kilo ay 120. Para lang naman. 80 pesos kilo ng mga kalaso. So, ang gaganda ng mga presyuhan na makikita nyo dito sa Malabon Fish Market. Oh. 50 pesos lang po yung kilo ng mga salay-salay ginto. Ang per kilo po dito ng mga bisugong bato ay 160. Sa alumahan, ganun din po, no? Tapos 130 per kilo ng mga gulyasan. Pusit, 240 per kilo. Magkano yung dalagang bukid? 220 na lang po, no? Magagandang dalagang bukid. 220 per kilo. So mababa, binigay na po ng 220 kada per kilo ng dalagang bukid. Tumpukan. Ayan. 100 pesos. Shoutout kay Jeff Baliw. Nandyan na ba? Andiyan na si Jeff. Shoutout sa'yo, Jeff Baliw. Baliw na naman si Jeff. Magkano per kilo, Boss Gerald, dito? 100. Yun, yung presyo, no? Per kilo. Tapos mga gulyasan. Yan yung mga gulyasan na latag po nila. Oh. Gulyasan. 130. Ayun, parehas lang po sa naikutan natin, no? 130 na per kilo ng mga isdang gulyasan. Busy si Jeff Baliw, eh. Si Jeff Baliw. Si Jeff Baliw nagkakaliskis. Puntahan natin. So dito, yung mga tumpukan, ayan. So dito yung gulyasan, 300 pesos, no, na isang piraso. Shout out, Boss Ed Compact. At ang 100 pesos na kilo. Yung per kilo po ng mga tawag yan, kalimutan ko na. Pagi. 100 pesos kilo. Tapos 120 po yung per kilo doon, no. Ito 100 pesos. So yan po yung mga presyohan ng kanilang latag ng isdang bato, no. Yung maya-maya magkano? 250. 250 per kilo. 200. Lahat ng mga laki ibibigay ko sa'yo. So naghihiwa si Jeff Baliw ng ang tawag diyan, labahita. Labahita, no? So
So marami na tayong nakitang mga latagan dito ng kanilang isda na inyong mabibili. Ang mga isdang bato. Ayan, oh. Mga hango at biyahe galing sa mga lancha. Ayan, isdang talakitok, no? Tsaka mga dalagang bukid, parrot fish, papakol, at ang mga tinumpok na sari-saring isda. Tumpukan 100 pesos pa rin. Ayun, 100 pesos pa rin po yung mga tumpukan na latag nila rito. Ang pusit po doon ay 180 per kilo. Kano talakitok? 130 per kilo yan, no? Talakitok na malaki sa halagang 130 per kilo. Boss, thank you. So, yun po ang mga update natin. Lipat tayo dito sa kabilang side na tumpukan po ng mga bentahan ng galunggong na inyong mabibili. Alumahan pala to. Magkano yung alumahan? 100 pesos na tumpukan. Tinumpok na talaga sa dami. Tapos, halo rin po yung alumat galunggong, no, na mabibili rin po rito sa Malabon Fish Market. Ayan. 20 ang kilo, isang dalang tumpok. 120 ang per kilo. Sa lumot, 250. mataas. So, presyo ng lumot, 250. Pugita, 150. 150 sa pugita. Eto, pusit pa rin po, no? Dagsa po yung mga pusit na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Dito, magkano naman, bossing? 220 po yung per kilo ng kanyang mga pusit. Ang pagi, 250. yung pagi dito magkano? 120 kilo. Ayun, 120 po. 120 per kilo ng isdang pagi. Isa lang. Pagkalasi lang daw. Bossing, thank you. Salamat. Alright, so update natin yung kanilang mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. Sa mga nagtatanong at lagi pong nanonood sa mga video na ina-upload ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ang lugar po dito ay itong kahabaan ay Estrella, 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. At ito po yung kahabaan patungo sa may City Hall ng Malabon. Ayan. Ito pong kahabaan nito ay FC Villa, Malabon, Metro Manila. Ito naman po yung mga latag dito ng pusit. Ayun, dito po ang presyon ay 180 per kilo ng mga pusit. Dito sa alimasag mo, 100 pesos na tumpukan ng alimasag. Mambo. So, yun nga po, at magaganda yung mga presyuhan at bagsak presyo dito sa Malabon Fish Market. So, tawid na tayo sa kabilang side, no? Marami tayong nakikita dito ng mga pusit na pagdagsa at sa mga murang presyo ng isda na inyong mabibili. Talagang sulit presyo, no? At talagang makakapag-ulam na ang iyong pamilya dahil sa latagan pa lang po nila ay bagsak presyo na. Presyo ng mga tilapia, no? 120 sa tilapiang Batangas. 110 po, 100 pesos sa mga Pero maliliit. kung ikaw magkao ka rin to, dalagno na ako ka rin. Eh, kung ikaw magkao, dalagno na. Ganon din po yung presyo dito. 100 at 120. Wala na naman isda. Mas lalo kahapon. Ang masalo ka ako. Wala. Buti nga may mga ganong kumulit Mm. sa ano. Buti nga ngayon may mga latag uli. Gustin, liga rito. Akala ko nagbakasyon ka na sa Aklan eh. Ha? Wala ka bang tinda? Eh di mag-shoutout ka muna. Oh, lalapitan na kita. Nalugi. Ah, Shout out sa mga viewers dyan. Pasensya kayo, wala akong tinda ngayon, nalugi. At saka kay... Shout out kay Kuya John Bukad. ayun, shout out. Sa Texas. Shout out
out sa'yo, Kuya Jun. Ayun, Mag-ingat shout ka out dyan po. palagi. Ayun, mag-iingat And I po love lagi. you all. Ayun, I love you all. Yun ang kagandahan sa'yo. At saka sa mga OFW natin dyan, mabuhay kayo kung gusto nyo. At saka kay Richmond Garagara, shout out sa'yo. Shout out sa'yo. At shout out sa mga taga Romblon na At saka kamag-anak, no? especially kay Annalyn Bernardo, hindi mawala si shout out. Ayun, shout out, Annalyn Bernardo. At kay Jocelyn Bernardo sa Australia. At lagi niyong kasama si Kuya Romy. Yun. Salamat sa pag-share ng kanyang mga video, no? Na sa Facebook. Ayan. So maraming salamat, Agustin. Salamat po. Bossing, good morning. Magkano yung presyo ng mga hipon mo? 360. Tapos 320. So yun po yung presyo ng kanyang latag ng mga hipon. Bossing, salamat. Thank you. Alright, so yun na nga po at naikot natin tong kahabaan po ng Malabon Fish Market. At shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga timburautan ng Carmen Planas, shout out. At sa mga manonood po natin lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, shout out po sa inyong lahat at lagi po tayo mag-iingat. At sa mga kababayan rin po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga vendor na masisipag na nakakapaghatid ng mga presyuhan na murang halaga sa ating mamimili o mga kababayan. So, ganito po yung sitwasyon ng kalakaran at bentahan ng kanilang mga seafood sa bayan po ng Malabon. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye bye.